blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed them. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold. Behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal them. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts peeling. I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got too little time, I'ma live. Itong kakailangan nating sangkap, lagyan natin ng hill, sibuyas, onion, mismar, garlic, tomato, at oil. Gigisahin natin yan. Tapos chili, butter, at cinnamon stick. Tapos yung manok natin na namarinate na kagabi ng lemon, asin, at paminta. Tapos yung rice natin guys ay dalawang takal na hugasan na natin. Tapos ito ay ating ipa-fry. Gigisa natin siya sa ating butter at kunting mantika. I-half-cook lang natin siya, huwag masyadong lutong-luto yung ating mga sangkap kasi i-steam pa natin siya. At pagkatapos, isit aside muna natin siya pag half cook na yung ating mga sangkap. At yung manok natin ay lalagyan natin ng curcum or turmeric powder. Ayan siya guys, yung turmeric powder. Bubudburan natin yung ating manok konti para mawala yung lansa at may kulay ang ating manok. At pagkatapos, yung sit aside natin na ginisa nating sangkap, ating ihalo sa ating bigas na nahugasan na. At pagkatapos nyan, buhusan na natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig na 1/4 mula sa rice. Yung level ng ating ng water.
Tapos, timplahan muna natin siya ng asin, guys. Lagyan nyo ng asin ng isang kutsara. Pero hindi puno. Haluin natin siya, guys, para maano yung asin, ma-mix. At pagkatapos, atin siyang takpan ng aluminum foil. Ngayon, guys, atin na siyang natakpan ng mahigpit na mahigpit. Ngayon, atin siyang bubutasan. Tusok-tusokin natin yung aluminum foil para lalabas yung singaw na siyang magluluto ng manok sa loob ng lutuan. Yung singaw ng kumukulong tubig sa ilalim kasama yung kanin ay siyang magluluto ng ating manok. Bali siya yung luto sa steam, magiging steam. Tapos sa ibabaw, ilagay na natin yung manok natin. I-arrange lang natin ng mabuti na hindi siya mawasak yung aluminum natin, hindi mapunit. So kailangan natin siyang i-arrange ng mabuti at ilagay ng mabuti para hindi siya masira. At atin na siyang takpan. At yung sa ibabaw, i-close natin yung butas. At ngayon, atin siyang ilalagay sa oven. Lulutuin natin siya ng 2 oras. Bali, 1 oras na lulutuin natin yung kanin at 1 oras naman para sa manok na para maging toasted siya or maging inihaw na manok, lechon manok. At pagkatapos, guys, magawa tayo ng uling. Lalagay natin dyan sa maliit. At pagkatapos, lagyan natin ng mantika para yung usok ay additional flavor ng ating manok at ng ating kanin. Ilagay natin yung ating uling sa ilalim ng manok doon sa may kanin. Tapos takpan natin at atin lang takpan para ma-absorb ng manok at ng kanin yung usok. So pagkatapos ng guys ng ilang mga minuto, atin na siyang kunin at ready to serve na siya. Kainan na.
isi-serve na ang ating Monday for your lunch for today. Chicken Mandi.